Mahina. Mahina signal na ikot-ikot. Ayan, habang maaga pa tayo ay magbubunot ng mga damo dito sa bahay. Nagpapawis-pawis na rin si Tres. Ano ito raw? Tay, shouty. Good morning. Kumusta? Kumusta na you? Hindi na kita nakikita nagla-live. Kung mag-live ka man, andun kami kahapon sa kabilang lupa kasi dito sa White House namin wala na kaming katubig-tubig tay. Araw-araw kami ay naghahakot ng tubig. Kaya sabi ko sa kanila, paayos na namin yung bahay doon. Kasi balik na kami doon ulit. Kasi 'di ba nagbabadya daw yung El Nino. Kapag nagkataon na matuloy yung El Nino na yon, wala mawawalan talaga kami tubig dito. Kaya balik na lang kami doon sa dati. Kasi doon sagana sa tubig. Ayun. Ano yun tay? Bakit English kasi yung andito eh? I'm still going. We just broke up. Ah, broke up? Ano yun? Kala ko wake up. Broke up ba? Nag-broke up ba kayo? Why? Bakit ganito yung aking ano? Wala ay isa lang dala kong sipi dito sa labas. Yung isa ando sa likod, naka-live din si Tres Mix ko. Tinuto ko lang sa bunga ng kalabasa. O diba? Tapos tayo yung Tres, ay yung Mitch Kitchen ko, andun din sa loob ng kwarto, naka-live din. Simula pa siya kagabi. Ang sipag ni Tres. Kaya naman yung mga sipi ni Tres, sabay-sabay din maglulubo yung ano, yung battery. Kasi sabay-sabay sila. Diyos mio, Marimar. Ang dami ko patay. Minukbang yung WH ko dun sa stress mix ko. Imbis na 300 na lang yung kulang. Ngayon, balik sa 800. Diyos mio, Marimar. Di ko alam kung ano ko pa yun, workout. Kasi parang namali ako noon tayo sa ano, sa pag-apply ko. Ang nailagay kong AdSense, yung sa main ko. Pwede ba yun? Kahit iba yung account? Diyos mio, Marimar, masukal na talaga itong mga ano na to. Tumunog ang tiyan ko. Tumunog yung tiyan ko tayo. Narinig mo? 1 month sa hari namin. Ah? Bakit? Ano nangyari? Parang may nang aaway sa live mo. Nung nakaraan andun ako sa live mo, parang may nang aaway sa'yo. Di lang ako nagko-comment. Nagbabasa lang ako. Kasi naiinis ako magbasa ng mga comment. Parang gusto ko din makiaway. Makipag-away. Parang gusto ko din awayan yung nang-aaway doon sa live mo. Hindi na lang ako nagko-comment. Sabi ko, bakit kaya yung tatay namin may mga kaaway? Puging-pugi ba sila sa tatay namin? Talong-talo ba yung kapugian talaga nila? Kasi nangaaway sila? Aray! Huwag ka tayo high blood din dyan. Ito, bigyan kita ng talbos ng kamuting pula.
para pambawi sa puyat na lagi kang nagla-live madaling araw. Inom ka nito, maglaga ka nito ng sabaw, ng talbos pala, tapos higupin mo yung sabaw, yun. Makakatulong yun tayo sa pusong, sa pusong sugatan. Ayusin mo ang translator. Yung translator kasi dito tayo, iloko-loko eh. Nakalagay dito, and the video call. Oh. Kaya nga, inayos ko na nga. Kasi kanina, ano yun, ano sabi kanya? GM ang nakalagay, GM. Good morning, ayun, good morning. I'm still going. Sabi, we just broke up. Oh. Ibig sabihin, nag-break up kayo. Tapos, ha? Loko-loko to si, tayo, pinag-ano ka na ni ano, no? Ni Lulu, no? Pinag-ano ka na ni Lulu? Ay, tapos, I mean, sa video call. In the video call, busy. 1 month sari namin. 1 month sari namin. Ayan, happy 1 month sari tay. Si Lulu talaga, no? Si Lulu. Pasaway si Lulu. Matutulog ako, oy. Sige na, tay. Kasi alam ko lagi kang puyat. Lagi kang puyat. Sige na, matulog ka na diha. Good morning night. Good morning night. Kasi lagi kang puyat. Hinahulog. Madaling araw ba naman nagla-live? Aware kayo ha? Aware? Saan kami aware tay? Doon sa nang aaway sa'yo? Yan ang aaway sa'yo eh. Sabi ko kasi si Skyros, baka natin yung naaaway kay Tay. In-stock namin. Hindi siya makapagpakita ng kanyang face lock. Talaga? May gumagaya sa name mo at profile? Ala, lakatay. May gustong manira, no? Sa dawi pa lang na siya, mahuhuli namin. Kasi alam namin yung ng tatay namin. Kung paano siya mambuli. Kilala namin. Kaya makikilala namin yun. Kapag pumasok sa live namin at saka magpanggap na ikaw. Si Anthony nga, di sa amin ni Sisi Sky. Kasi kilala ko kaagad. Kahit gumamit pa siya ng mga ninja. Diba? Mabilis namin mabuking ni Manay Sky. Hindi niya kami nataguan. Tulog ka na tay. Ako lang ay nag-update lang aketch. Habang magbunot-bunot ng name ko pa at profile ko pa. Ganun. Pumasok siya sa ibang live. Pinagmumura mga viewers at grabe naman yun, no? Makapanira ng Uy, may, yun tay? May galit sa'yo? Ano mo ba siya? Naungusan ba? Natalo mo ba sa iyong kagwapuhan? Bakit ganun? Wala pa naman pumasok sa amin ni Sisi Sky. Grabe doon sa pangmumura. Yung host naman, kailangan tingnan niya kung legit account. Kahit pa yan, gumamit ng mukha mo, bastang alam niya na parang ninja lang yun. Hindi, huwag silang maniwala. Nauuso na talaga yung mga ganyan tay sa panahon ngayon. Kaya minsan ang hirap din makipag sa mga sa ganyan, makipag ang dami nang pumapasok dun sa'yo. Paiba-ibang account tata yun. Pero parang isang tao lang yun, di ba? Paiba-ibang gamit ng ninja pero iisa lang siya sa tao.
sinisira ka lang kasi nga nauungusan mo siguro. Nauungusan mo siguro sa kagwapuhan, oy? Or sa kamungian ba? Kagabi tayo, ang daming tao sa live ko. Di ko alam kung bigay ba yun ni Lolo or ano yun, kung may nagbubudol ba sa akin. Kagabi. Naka 100 ako tayo kagabi sa kanta-kanta ko. Grabe. 100 viewers. Sabi ko, sino na kayo naglalagay nito? Sabi ni Manay Sky, baka si Lolo lang daw yung kay Lolo daw yung galing kasi taas baba. Nakita ko nga, Ay, ayun na naman si kapatid ko, si Bunso. Buti na lang pumunta dito si Bunso. Sabi ko, igiba niya ulit kami ng tubig. Ayun, dala niya yung kalabaw at kangga. Papunta doon sa kabilang farm. Hay. Pinapawisan na akit. Oo, taas baba siya tayo. Nagsimula siya sa 5 hanggang nag 10, 20, biglang nag 30, 40, ganon. Nagulat nga ako, sabi ko, uy, totoo ba to? Tapos nung nag-live ako tayo, nag-try ako mag-SC, ayun, wala nang tao. Sabi ni Lulu, aba, gahaman to Pinagbigyan lang kanina sa SY. Tapos biglang nag-SC after ng live. After 40 minutes, nag-live ako ng SC. Tapos ayun, wala nang tao. Pinaabot ko lang ng 30 minutes yung live. Mamaya, subukan ko ulit. Mayang gabi. Friday pala ngayon. May ata si CCKSA. May live. Kapag hindi ako nakapag-live, mag-SC ako. Try ko kung meron pang momo. Kasi pag nag-live si CCKSA, ayaw ko naman sabayan kasi minsan na nga lang siya mag-live. Tapos wala naman siyang ka-jamming. Kaya umakit ako kasi panay ang ikot ng niya, live niya. Kapag nalalaglag siya, kailangan merong matira dun sa taas. Ay! It's me, Marimar. Ayun, dalawa ang account niya. Yung Tia Taylor ay ano ba yon? Pinapamunin niya ba? Pinapamunin niya ba, tay? Oh, sana all. Sana all maraming win-workout na channel. Ako 3 tayo, grabe. Kaya ko kaya? Ay, 2 pa yung sinusubukan ko. Yung kay Bunso nga, kaya lang, si Bunso naman nawala ng CP, napaka ng kalabaw. Saka ko naman na i-verify yung account niya, pwede na i-live, yung si Jan Mix. Nilagin ko nga dito sa isa kong CP. Kasi ayun, kaya lang, pahirapan din. Ayaw ko mag-live ng mainit na, kasi kahit nasa kwarto, ang init ng panahon dito guys sa Kabikulan. Grabe, kaya gusto ko i-live yung mga CP gabi kasi malamig. Kapag umaga, umiinit yung CP. Wala akong maliit na mini pan na pwede kong itutok habang or kahit color fan pang itutok ko habang nagla-live sa umaga. Nakita mo ba yon? Nilive ko yun isang beses lang ata. Si Jan Mix, sinubukan ko lang kaso lang wala akong pang SC. Wala akong video na pang SC. Inano ko lang siya. Dinirect live ko lang, tapos naka-profile lang.
Ang hirap nga eh, sabay-sabay. Tapos yung sipi ko tay, 3 na yung nasira na sipi ko. Kaya hindi na ako makapagtambay ng sabay-sabay sa mga naka-live. 3 na lang yung sipi nasira ko. Lumubo yung ano, tas nasira yung LCD. Yung sina-charge ko. Tapos, ano ata, yun ang tawag doon tayo. Ang tawag doon. Yung, ano yung dashboard? Ay hindi, may isa pa. Anong tawag doon sa isa? Yun ang sira, hindi LCD. Kapag yung sulat ba, nag-steady lang yung sulat. Hindi na gumagalaw. Anong tawag doon tayo? Nalimot ko yung tawag doon eh. Nakababad sa tubig. Nakababad. Ganon ginawa ko. Ano? Ano tayo? Ibabad mo sa tayo. Parang di siya. Mainit. Loko-loko ka. Binababad mo sa tubig. Ay, goy naman si Tay. Tapos yung isang sipi ko, hiniram ni Bunso. Kasi nga, di ba naapakan yung sipi niya ng kalabaw. Tapos, pumunta sila ng dagat kasi nag crab hunting. Nakalimutan niya na may dala pala siyang sipi sa kanyang bulsa. Yun, nabasa ng dagat. Ang bilis pala kapag nabasa ng dagat. Ang bilis masira ang loob ng sipi. Para na nagtatanggalan yung mga ano. Parang kinalawang bigla. Rumupok ka agad yung mga ano ng sipi. Kaya ayun, sira na naman. Tapos may isa pa akong Realme na nasira na naman. Ganon din sa ano sa Vivo, yung hindi na gumagalaw yung pangalan. Naka-steady na lang yung sulat. Kalimutan ko yung ano nun tay. Hindi naman dashboard. Parang ano to? Kalimutan ko. Tawag doon. Waterproof. Isipin ko, uy, talaga ba? Sure ka ba tay? May nakalagay. Pwede na mo. May nakalagay kang may lagayan ka. Na para hindi, ano, pwede pala yun. Ibabad sa tubig. Pwede no. Habang nakasalang. Malamig talaga. Hindi siya hindi siya lulubo yung battery. Ang galing naman yun Siyempre, maalat yung dagat. Oo, maalat nga tayo. Kinamagahan. Kahit nilagay niya sa, sa bigas nung pag-uwi niya. Pagtanggal ko nung, ng SIM card, may mga nadadalang mga durug-durug ng parts sa loob. Ibig sabihin, rumupok yung mga ano niya. Hindi naman mousepad tayo. Nakalimutan ko. Alam naman si Tres makakalimutin eh. Yung pinagtatawanan nga namin ni si Sky. Kasi palagi kong sinasabi, ano yan, makakalimutin na talaga si Tres tay. Lagi ko sinasabi dashboard, pero mayroon pang term noon, yung isang term. Yung pinaka part ng CP tay. Nood mo, hugasan ko sipi ko talaga ba? Sige nga. Sige nga, sige nga. Pag sure oy, may lagayan ka tayo na waterproof. Kabili nga, mahal ba yon? Try ko nga habang nagsasalang ako or nagla-live, nakababad siya. Sigurado ka doon tayo. Motherboard. Motherboard. Basta, yun na yun tayo. Pinatingin ko yun nung lumabas ako sa bayan. Hinihingian ako ng 1,500 or 2,000. Sabi ko, bibili na lang ako ng bago. Kahit mumurahin lang, pang support lang naman. Ang importante bago, di ba? Kaysa naman ipaayos ko, tapos maya-maya, masisira na naman. Sisi, Mitch, Tigerfield, mega love shoutout Sisi. Salamat ang marami Sisi sa pagbisita.
Thank you, thank you. Salamat Sisi sa patamsak mo dyan. Si Tres ay nagpapapawis lang dito sa likod bahay. Nagbubunot-bunot ng damo dito sa mga tanim na talbos kamuti. Kamuti na pula. Ito yung mga nilalagay namin tuwing nagluluto ng isda. Pampadagdag daw to tayo sa sa dugo. Sa dugo. Yung lagi kang puyat, anemic ka, ito yung mo. Ipagsahog-sahog mo sa panglahok mo sa mga isda, sinabawang isda. Kamuting pula or talbos ng kamuting pula. O diba, ang galaw lang ng live ni Tres. Mag-upload ka nga nun tayo, yung sinasabi mo na na waterproof mo dyan na CP. Nag-PM ka ha, agoy. Mamaya na tayo, di ko mabuksan dito. Yung mga CP ko, lahat gamit. Lahat gamit tayo yung CP ko. Yung Mitch Kitchen ko, naka-live. Si Tres Mix ko, naka-live. Gamit yung mga CP ko, kaya di ko mabuksan yung PM mo dyan. Mamaya na tayo. Paabutan ko lang naman to ng 1 hour. Naka 22 minutes na ako. Sir Brad, good morning. Good morning, Sir Brad. Thank you so much kagabi sa pag-tambay sa live ko. Mamaya tayo after ng live ko. Tingnan ko yung PM mo. Baka maging na yun. Pag binuksan ko maging AM na. Hindi na PM. Mahina ang signal, naikot siya. Punto nga kita kung busy.
Uy, oo, tapos pagtahupan mo. Pagtahupan mo dati ako ng gati-gati. Big para iriyo pati ni ma. Oo, yan, gabos pig mix ni ma. Oo, lahat na maitim. Tay, naandyan ka pa. Nakita ko na nga yung ano mo. Yung hinuhugasan na sipi. Sana all. Sisi Antaray, thank you Sisi. Good morning sa dyan. Di ka lang tay ha. O ikot naman to ah. Ikot naman tong pinasa mo sa akin. Bigas naman tong hinuhugasan mo. Loko-loko ka talaga. Ikot. Di ko makita. Paano ko yan makikita tayo? Umiikot lang. Kinuha ko pa man din yung sipi ko sa kwarto. Para makita yung oo nga oh. Ayun oh, hinuhugasan. Sana all. Naka-waterproof nga. Ay. Ay, ay, ay. Magkano bili mo niyan, tay? Yung ano mo dyan. Ayos ah. Astig yun ah. Pwede na pang Essie. Essie mo na yun, tay. Ang galing. Ang galing. May sikreto ako sasabihin sa'yo. Mayroong nangyaring hindi mo alam. Ito'y isang lihim itinagong kay tagal. Muntik na kita minahal. Di ko noon na kaya padama sa'yo ang nararamdaman ng pusong at hanggang ngayon ay naaalala pa. Muntik na kitang minahal. Ngayon ay aminin ko na sana ay tayong dalawa. Bawat tanong ay iniwasan ko. Alam mo ang pag-ibig mo'y di totoo. Hindi alam kung anong nangyari. Damdamin ko sa'yo'y hindi ko nasabi. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghintay kay tagal. Saka ko lang naisip muntik na kitang minahal.
aray ko. Langgam. Siguro. Siguro. Sana ay tayong dalawa. Bawat tanong ay totoo. Di ko alam. Di ko nasabi hanggang ang puso mo napagod sa kahintay na kahit tagal. Saka ko lang naisip muntik na kitang minahal. Aray ko. Kuko, napasok ka ng sakit, natusok. Butas-butas na kasi yung gloves ni Tres. Kaya lumalabas yung aking kamay, tas natusok ang aking kuko. Sir Brad, thank you, Sir Brad. Thank you very much. Aray ko, bigat. Good night, my love, sweet, sweet dreams, wherever you go. Ay. Ang sukal. Masukal. Blurred, agoy. Blurred. Good night, my love, sweet dreams, wherever you go. Nang ika'y dumating, parang ihip ng hangin, ako'y nakatingin dahil sa'yo.
pag-ibig na ay di na madama. Takot ay di na madama. Hindi ko alam. Piliin lang natin ang damo, huwag nating isama yung kamote. Kasi makapakinabangan pa yan. Makapakinabangan pa yung talbos. Kaya pipiliin lang natin yung damo.
Ang kinukuha lang ni Tres ay yung mga damo. Malinis na yung ilalim ng kamote. So damo lang po yung pinipili ni Tres. Binubunot, hindi yung kamote dyan. I know and I pray and you will say. May nagkakawit si Brad. You and a question smile, and I know the story. See what's going through, yeah. And I'm not gonna What's so? Sige, kako ang bukado. Sige, kako ang bukado. Nugun baga? Takdag? Ha? Oo. Malinig ang pati.
Hindi, nangalabaw siya. Don't surrender, 'cause you can win in these things. Yun na, sure po muna tigko. Papalawan mo natin karajire. Sul dun na tigya sa liban ito yung sa gamali pat ya sendo. Good love. Oh, di mo si Boy Stabi yan. Ano may magakon ka ito ka mga Hindi ba para panaw video. karabaw iyo. Don't surrender. Diyan napakakaon ng teg. Taba ka magdig dito. Uday pa nakakaon. Sige na mga. Yan, tigpalawan siya. Taon. Taraman mo na yung napakakaon. Magpalaw na. Dahil yung yan na. Hindi sa mapakaon ka ito. Dapat ka nagatubos na pagkaon. Natubos na. Sige, pagkaon ba yan dyan? Kung yan, magpalawan na. Ha? Ano no? Mama Julie, 8 piso ang kilo. Kang? Tungyog. Oo. Kang ilaw gayod. Ano nga na, utso nga na eh. Kang ilaw. Ako ni ang nyog it lang da sabol po ni Mama Julie kapag mamanding siguro daw po pabuti ni Mama ni pad na sana ay sus na pangyari. Kasi nagtaramkaan. Si Mama Dinsa, Oo. banggi ko pala ini nagchat. Ano daa? Barto na sana, marikan lugod. Iyo, nakaprabrato talaga ni. Nakikisabayan man sa El Nino. Kaya ang mga tao Para naman marami sa gasolina ka mahal. magtitiis talaga ang madlang Kaya natin, people. kaya natin gimanoy. Ano natin gimanoy mabilis ha? Magpala natin si Chiring mo yung aga, tayo naging matapos yan mo yung mag-apon manta. Tapos na natin yung mag-apon na gutong di kimiyo. Pasagan, tigmalipat dyan. Sabihin mo na Paano yun nyog, ar pag ang panahon, gusto ka kampi ka pinyo. Ba, sindan mo gabot ka. Sindan ya ha? Baga kita, tudo man sa iban ni dati. Instak ng grabe. Sa nagkon ito, nagbaba sa presyo. Ito gari 4 rooms na, Mm. gari sa kilo. Arno pa ang nangyari. Wala na. Sa mga nakikitrabaho karapang kwarta sita, wala naman ka magtakan. Wala nang mangyayari pag ganito. Kaya matindi. Hirap na ang mundo. Wala na. Nakatakot ko ni, oh. Kaya marami talagang din siguro na si yun na ano pa dyan sa Giron? Giron? kaya no. Eh, talaga. Magmarit ka tasan kita habang may tubig. Mag-ano kita manoy? Tara naman tayo ito habang day pa nag-ano? Magtulog din Day pa, Ano, Marasa na ako? day pa nagalaw ka, hindi ka nagalaw. Biyo na. Mas marapet. Ay, Diyos ko Lord. Tara down na dyan. Karapita lang na nito kung may mga kupapital ka mo. Parulingon dyan. Hutong kabasan, taday pa man maka, tatarok. Tanuman ta na mo na ipichay. Anong kulayon nga niyan? Sa tara mo kung ani, Gasil. Buta na, pagkaano yung nga ko, gas katirod. Nga ni. Malumuyon. Kung sa po nagdaman, napiga-sipa-sipa ko so daga. Malumuyon. Tapos niya ko, patubig-tubig ang kideet, tagang ki kubuta. Dawa dahi na kan. Day, tagang ki kubuta baga, gari baga masiring-siring Sugar ako. pig pig arado. Day, kubuta lang. So gari baga makurukal ka lang baga so, Uyo. daga. Tapos sabragang kipitjay. Yan. Isu plano ko kayo to, kuda na. Tasad para tan-tan Ang pa. problema ta si pader sa salyon, kino nga salyon ta, pader si ngaya. Biyo nga ako patabang mas nito, di nga ako tabang. Ko yan ki pakwan, Pakwan, patubigan. patubigan. Bako patay. Napatay ang pakwan. Mali. Maling plano. Lista mo na. Bilang ni Marita, kamu ka na malugi. Ayo. Bilabot ta malugi ka. Wala. Sabagay, saro-saro nindo. Ito ang kilo. Nata dati pera. Ya, sa sentro baga. Ni parang nibi. Manito lang, delikado maguti siya. Singko na.
Bata man dyan, oh, ang kuprahan man dyan, puro pababa, or anda, puro pababa. Kaya man ka mamuya silang dahil sila magkita na pero dapat ito yung magkita nila. Utso luman, mag-disdigi sa Milyones. mag-disdigi sa Peter Polo. May dulos ba sila kada tibo? Hmm. Kung sa isang ribo, ito silang 2,000. Ang laba, kamo mo, kaya ka naman. Nagabay ko sa trip lang te, nag-pick up ka. Nagarin nyo kang business permit mo. Bangga. Kaya sa baba, yung tagagibo kang silang pagyaman. Yung mga minimum, ano, minimum, Yung bagay na pang awa na. Re, kamu din lang kung nag-burger din daw si Buboy. Ano, tiga, kandong mga pagkakalman pagkakabuhay. na sila pang turugan doon. Sila pang panggabon. Pati pagtanong kamote, arogon sa Ano, tiga tanan mo? Ay, nagsusukan ko. ano yung napitado. Magpabraburur-burur pa itong pangkwartali sa siguro. Magdami na ang ano ito? Maamutan ng kape. Ano na lang mga pigayan suta niya kay stock yan? O yung may asupig ko na nita. May nag-deliver na daan. May nag-deliver na daan sa inda. Sabi pa, no? Tapos, bagaman niya, sa Martes niya, deliver niya daw sa Martes. Pero saan gato ka na? Niya, sobra ko nun yan. Kaya tinarap ko yan na din sa bakal. Yung kami, kasi sa bual, kinsinan ka na. Tapos bakal mo dito sa ito. Sabi nga kito, disisiti nga bakal sa mo. Bayan na natin. Hindi lang. Bayan na natin ka. Pagtara na natin ang Pero presyuan. manap pa ng bayar na. Manap pa ng sidiya ng bayar na. So, Yung tabako, para po magkarano. system. Subuko. Subuko. Wala kang magpaka ng pasidit eh. Ipati talaga mga nakikira. Pati sa dating POs. That's the way it is. So, nagbasa na ba meron kong yan? Ah. Ano sila bagay na batag mo dyan? Nagkapirang buli ka na tirimbangan. May duwa dyan na pipulo na siya. Para to ang lupa. Ang bilog, o ang lupa, 46 ay Ano? ang bilog 8. 46 ay ang bilog, o ang lupa, pwedeng ano ibe, ganun ibe pa. Ay, nako, Dore.